Naghahanap kami ng matutuluyan pero wala magpatuloy sa amin. May alam ka ba? Opo, doon po sa puno kami ng mga hayop. Okay lang po ba? Oo naman. Eh, tara na po. Kukuhanin ko na po ang pagkakataon na ito para magpasalamat sa lahat po ng cast. Pwede po bang palakpakan po natin sila?